Dito ka pa ilalim. Pamauna ka. Dito ka pa ilalim. Dandaan na. Dandaan be. Ganito ka lang lagi be. Naka-fold yung ano. Naka-fold yung tuhod mo. Welcome sa biyahe ni Drew. Biyahe ni Da. Ayun nga. Bali doon kami nag-camp. Layo na namin. Tarik na. Ay lubid, kapit kayo sa lubid. Hello. Liligaw. Saan ka? Where you going? Sama ka? Sama? Ayaw? Okay. Eh. Thank you na lang sa lahat. No, akyat na naman. Yo, puro akyat yun. Muntog ah. Muntog ulit ah. Natuto na ako. Oh, yung pangalawa. Teka lang. Teka lang ah. Dali. Nauna pa yung phone ah. Ipan namin kasi mo. Oh. Mas maganda ang harap. Din gusto ko din ang harap. Kaya mo yan bro. Pako mo nga siya. Pako nito ate. Hirap na hirap beshi. Candidate number 1, Miss Talahiban 2021. Yan. Busit. A few inches later. Retouch. Martessem. Oh no. Papato.
Baka gumulong kami. Sa kabila. Punta po kayo diretso doon. Paano ba? Ay, yung kagabi? Hindi to po sa may ano. Diretso po. Sa kaliwa. Hindi po. Yan o yung... Ay, yung dati. Ay, nalay agad. Gusto ko pa yung paahon eh. Wala akong lagay ng paka. Thank you. Salamat. Okay, matigas pa rin yung ano. Matigas pa rin yung lupa. Lalay ni. Ha? Lalay. Babay. Para mag-ito mo ay try. Mabalik yung putak ako sila po. Siguro pili dito. Saan? Bungat.